So what is good sa inyo mga tropa, it's your boy Mr. BD, and today ituturo ko na sa inyo ang pinaka-controversial na gupit sa TikTok. Ang dami nagko-comment kung ano robot yung gupit ko na to. At ngayon ituturo ko tutorial. At sa mga nagsasabing mulet to, hindi ito mulet o malet. Sa mga nagsasabing ganon, ito po ay square side cut. Okay? Parang katulad lang ng mulet pero magkaiba, malayo ang, hindi naman malayo ang diferensya. Pareho naman mahaba yung sa likuran kasi uso ngayon to, di ba? Pero ito po tawag dito ay ang square side cut, okay? So ngayon ituturo ko kung paano kung paano nyo papagupitan yung ganitong klaseng hairstyle, okay? At ang dami kasi nagko-comment sa TikTok na, Lods, ano ba yung gupit na yan? Mulet king, sabi nila. Papakita ko na lang sa screen na yan yung mga nagko-comment to. And so ngayon, papakita ko na yung tutorial paano ba magpagupit ng ganitong klaseng gupit, ano. Gagawin ko pala itong video na to kasi dami nga nagko-comment sa TikTok. And ito na yan ang tutorial. Huwag na natin So, hindi ko na papatagalin ba? At explain ko na sa inyo paano ba gawin ng square side cut mulet. Lagyan na natin ng mulet para mag-gets nyo. Okay? Let's go. So, yung na marami pang explanation. So, first things first, to get your square side cut mulet ay yung lining. Okay? Kaya natawag tong square side cut mulet dahil dito sa lining niya, dito, ayan. Ayan. Dahil sa lining niya dito sa gilid. Ayan. Square dapat dito. So, basically, itong square side cut mulet, nag-uumpisa yan dito sa likod ng tenga. Ayan. Kailangan, tapos kukuha ka ng 1 inch siguro. Tapos dito mo na ililinya ng diretso. Dito. Papakita ko kung paano pinapagupitan talaga. Or yung pinaka-end process, papakita ko dyan sa screen. Ayan yung end process pag pinapagupitan ko sa barbero. Pero pag ako lang, ganito lang ginagawa. Kasi nga, nakalinya na. So, may papakita ko lang paano ko lilinisan yung aking gupit or aayusin para magmukhang bagong gupit ulit. So, ito ginagamit ko. Number 2. Ayan. Kasi nga, nakalinya na yung akin, kaya dito na lang bali yung magugupitan ko na ito. But syempre, i-fade natin ito sa gilid para malinis tingnan. Kumbaga para mapakita ko lang sa inyo ano ba talaga yung square side cut mulet, okay? Kasi ito dapat hanggang dito talaga yan. Hanggang dito. Yung zero niya, hanggang dito. Tulad nung pinakita ko kanina sa screen. Plus 1, siyempre, i-fade natin nga, diba? Kaya naman, maraming explanation ba? Para makita nyo kagad kung ano yung end process. So, shoutout nga pala kayo, no? Sa DMDR Jump Rope, sa tropa natin. Mag-subscribe kayo dyan. Malupit na mag-jump rope yan. Shoutout sa'yo, man. So, maraming salamat nga pala sa 100,000 plus followers natin sa TikTok yan. Sana all, pati sa YouTube, no? So, inaanyayan ko mga followers dyan sa TikTok. Magsilipat na kayo dito sa YouTube para magkaroon na ako ng silver play button. Mga pisting yawa. Siyempre, yung zero. So ayan, kita nyo naman yung pagkakagupit niya. Dito lang sa may patilya. Ayun na nga, papakita ko ulit yung pinakagupit talaga ng square side cut. Ayan, nasa screen. Ayan, yung nasa screen na yan. Dapat yan yung paggawa ninyo sa mga nagpapatubo pa lang ng yung parang maiksi pa lang. Ganyan paggawa ninyo. Huwag ganito. Kasi pag ganito, lalo na kung hindi naman naka-line up dito, mas maganda yung zero, diretso, kalahati. Okay? Pakita nyo lang sa barbero para maintindihan niya. Tapusin ko muna to at papakita ko na lang yung end product ba. Okay?
So yan mga tropa, this is the end product. Pero hindi talaga ito yung pinakagupit ng square side cut. Kasi nga, itong akin, square side cut na. Kaya dito na lang muna yung kinugupitan. So, ayan. Yung linya talaga. Magdadala dyan sa square side cut na yan. So, hanggang dito na lang ang tutorial na to. Maraming salamat sa mga bagong followers. Sa mga bagong subscriber natin dyan. Sa galing sa TikTok, sa Facebook, or sa YouTube. Maraming salamat sa inyo sa patuloy na pagsuporta. And, ayun. Tuloy-tuloy lang tayo sa paggawa ng video. Basta, don't forget to subscribe. And, that's it. Maraming salamat. Yo! Ikaw ang binibini na di naliligo. Binibining mo ang